Welcome to my channel. Enjoy watching. Yan guys, ang tawag dito guys, caterpillar. This is caterpillar. Mayroong mata. Ayan, at maganda ang kulay. Ayan. Soon magiging butterfly na siya. Ay, ayan. Gumagalaw na siya guys. Tingnan nyo. Nakit ng mata. Kinakain niya guys yung mga dahon ko. Take picture. No, this is not picture. Picture. Let's take this room. My room. Ha? Anong tawag dito? My room. Worm? Worm bagadaan ni Hani. Mommy. Ano nga paligdi? Caterpillar. Caterpillar bagadaan ano na? Ay, Caterpillar. yes, this is a caterpillar. Nagigiling, oo. Tinitingnan ka ni caterpillar. Healing mo, Lula. Healing mo. Sige po. Yes. Caterpillar, hello. Lula, my fish. My fish? Give me a fish. Sarap ng bear. Ayan, dalawang mata. Ayan guys, may buntot. Laki-laki ng caterpillar. Parang bas Parang bas oh. Mayroong ano. Ang tawag dito. Ito mo ng kulay. Tapos lulundag siya guys. Ayan, tinitingnan niya. Nagpapakit siya sa camera guys oh. Tingnan nyo guys oh. Ay, nagpapakit siya sa camera. Alam niyo, binibigyo siya guys. Hello, caterpillar. Bakit mo naman sinisira ang ating mga leaves ng ating mga halaman? Ito yung daon na kinakain niya guys. Kinakain niya yung mga halaman ko. Hello, caterpillar.
Nagagalit na siya guys. Laki ang mata. Parang parang isda oh. May mata oh. Ayan oh. Lumalabas ang dila guys. Ayan. Ano ito? Dila ba yun? Kakain na agad siya ng dahon? Ayan guys. Lalakad na siya. Ayan, maba siya guys. Oh. Nagbibi ka lang. Ano mo yan? Hindi na. Magano ka dyan? Ito pa ni Dayet. Ayun, ito pa ni Dayet. Oo. Ayun man yan. Sit-down ka lang. Bugaw ka. Dito na siya guys. Kakain na siya ng dahon. Ayan. Masasay pa siya. Pino, kakano na. No, hindi ito kinakain ng dog. Ano? Hmm. Oo, na, sige. Mag-iway na sa kunin sa yellow white. Yellow white sa po. Yan yung white. Ayan guys, kumakain na siya guys. Kinakain niya na yung dahon ko guys. Ayan. Nauubos na yung ano ko, yung mga halaman ko. Ayan, kinakain niya na. Ayan. Ganyan siya oh. Sarap na sarap oh. Kinakain niya yung aking halaman. Sayo pa siya kanina. Welcome back. Uy na lang.